Sabi sa akin nung nagpa-deliver, sa inyo ko na lang daw po singilin yung bayad. Para po sa delivery dito. Ba't nagtatawanan sila? Nakakatawa po ba yung mukha ko? Nakakatawa ba nanay yung mukha? Ang ganda ko po naman na nag-deliver, no? Sige nanay, ipapareceive ko lang sa inyo yung delivery. Tapos para po pag-usapan na lang natin kung magkano po yung bayad. Alam niyo po bang may darating na delivery sa inyo? Wala. Wala po. Paano po yan? Yung shipping natin yan. Wala akong pera. Fresh morning to all of you, mga ka-JFS! I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, and life is like a camera. We focus, we capture, we develop. At katulad ng JFS, patuloy kami sa pagbibigyan ng saya at sorpresa. We focus in our happy moments, we capture every single of that, and we develop all of our customers who gives us a very wonderful smile and good vibes. At yan ang ibibigay natin sa araw na ito. At ngayong araw, we are bound to Beberon, San Fernando upang surprisahin isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa ating maswerteng nanay ngayong umaga. At andito sa likuran ko, meron tayong bubble balloon, Rafa Bell's cake, at ang regalo natin na bench t-shirt. We have one bucket of Chicken Joy from McDonald's, Ferrero Rocher chocolates, and 2 boxes of Greenwich pizza. And also may patarpulin tayong happy 62nd birthday, beautiful mama. At ang pinakabongga natin na money bouquet worth 3,000 pesos. So talagang napakabongga na naman ang regalo natin na ihahandog sa ating maswerteng nanay. Ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't kilalanin na natin si Nanay at Beberon, San Fernando. So we are here at Beberon. So samahan niyo ko sa pisahin si Nanay. Po Nanay, padun mo na tayo Nanay. Agad-agad ka naman. Init. Napagod kay ako. Bakit? Napagod ako. Makikinom akong tubig. Makikinom akong tubig. May juice po kayo dyan Nanay. Nanay, dito ka Nanay. Dito Nanay. Ayan, so Nanay, makikinom muna ako. Kaya lang man. Gaano ka po Nanay? Nagluluto. Nagluluto ka po. Halika dito, ipinuluto ko kumain. Ang daming bata. Mga ano nyo po to? Apo. Mga apo nyo po. Ay, Saan yung tubig ko? Ang tagal ng tubig ko. Ay, ang tagal ng tubig ko. Ayan, sige po. Kaya muna akong tubig Nanay. Ay, butas yung baso. Charot. Ay, okay na po yan. Ayan, Nanay. Napabisita kasi ako kasi hinahanap ko yung bahay ni Asuncion Paulo. Sino po ba yun? ako. Ay, ikaw po yun! Ayan, so Nanay, may kasi kami, may delivery kami. Bali, pinapa-deliver dito sa'yo. Pero, sabi sa akin nung nagpa-deliver, sa inyo ko na lang daw po singilin yung bayad. Para po sa delivery dito. Ba't nagtatawanan sila? Nakakatawa po ba yung mukha ko? Nakakatawa ba Nanay yung mukha? Ang ganda ko po naman na nag-deliver, no? Sige Nanay, ipapareceive ko lang sa inyo yung delivery. Tapos para po pag-usapan na lang natin kung magkano po yung bayad. Alam niyo po bang may darating na delivery sa inyo? Wala.
Wala po. Eh, paano po yan? Yung shipping natin yan. Wala akong pera. Ano po yun? 1,850 lang naman po yun. Wala man akong pera. Ay, hindi po pwede. Paano yan? Paano po yan, nanay? Dahil na. Dadain na. Dadain na ta. Ang dali ka usap. Sige, nanay. Papareceive ko muna sa'yo para makita natin kung ano yung mga packages na pinadala po para sa inyo. Okay lang po? Tara, nanay. Malipot! Okay ka lang, nanay. Hindi, pina-on ko lang yung cellphone ko. Wait lang po na. Tara, nanay. Nanay, paano po yung 1,850 na lang yun. Bawasan ko na lang ng 50 pesos para 1,800 na lang. Mawala nga si pera. Ay, hindi pwede yung walang pera. Paano yun? Pero pa, ina-expect nyo may delivery ngayon? Wala. Wala po. O sige po, para tuloy babalikan ko na lang mamaya. Okay lang, babalikan ko mamaya. Wala na magsama, kumako ang pera. Wala man akong pera. May Bombay tayo dyan. Utang tayo sa Bombay. Charot lang, nanay. Sige, nanay. Papabukas na lang namin to para makita nyo po yung mga packages na pinadeliver po para sa inyo. Pwede nyo na po itong buksan. Dito na lang po, nanay. Dito po, nanay. Lapit kay nanay. Dito po. Ayan. So, pwede nyo na po yan, nanay, buksan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Nanay Asuncion. Ito pong regalo na to ay para po sa inyo. Ayan, may bayad 1,800. 1,800 muna. 1,800 muna. Ayan, joke lang po. Ito pong regalo na to ay para sa inyo. Happy, happy birthday sa ating reyna ngayong araw na si Mami Asuncion. Yay! Ayan po na, isot niyo po itong sash namin. Ayan. At ano po, nanay, meron ka dyang chicken, may regalo ka, nanay, at syempre may Rafa Bells, may bubble balloon, at nanay, para din po sa inyo tong money bouquet na to na nagkakahalaga ng 3,000 pesos. Tanggapin niyo po yan, nanay. Naiiyak sila. Para baka naman natin si Mami Asuncion. Mami! Kumusta? Kumusta, Mami? Maray. Maray. Ay, naiiyak si Mami. Sa tingin niyo po kaya, Mami, kanino galing tong regalo na to? Sa anak ko, Sinong anak yan? si Jode. Si Joby. Sige, nanay, kikilalanin natin kung sino yan. Harap ka dito, nanay. Meron akong gustong basahin na letter para sa'yo, para makita mo o marinig mo kung sino ang nagpadala ng regalo na to para sa'yo. So, ito po yung letter para sa'yo, Mami. Basahin natin, na. To my beautiful Mother Asuncion Paulo, una sa lahat, nais kong batiin ka ng magandang umaga sa inyong lahat. At syempre, sa araw na ito, ikaw ang pinaka-espesyal na araw ng aming munting ilaw ng tahanan. Pinakamamahal naming mama, happy birthday po. Sana, sa pamamagitan ng surprise na ito, napasaya ka namin at alam kong hirap ka pa sa kalagayan mo ngayon dahil iniwan agad tayo ni Papa. Pero alam kong andyan lang siya, nakatingin, lalo na ngayon kasi alam kong hinihintay niya ang pangarap ko para sa inyo. Ngayon, unti-unti ko tong tutuparin at yung bang makita ko lang kayong masaya, sobrang saya ko na din. Salamat dahil ikaw ang aming ina kahit hirap sa buhay. Lumaki naman kaming sagana sa pagmamahal at aruga hanggat sa mga apo nyo. Salamat din dahil kayo ang tumayong magulang sa dalawa kong anak. Lumaki ng sobra sa pagmamahal ng isang magulang. Dahil sa inyo, kaya sa surprise na ito, bilang pasasalamat ko po sa iyo sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa aming magkakapatid at lalo na sa mga apo nyo. Masyado na atang madrama to. Basta happy birthday. Salamat, sana mapasaya ko kayo sa kaarawan mo. I love you more. Nagmamahal ang iyong anak na maganda, Jovi. Sending hugs from Dubai. Ayan.
talagang message ni Mami. So, Mami, kumusta naman po ang araw na masurpresa ngayong umaga? Na kahit sobrang init, sabi pati sa ko ni Mami, nagluluto pati ngaya ako, tika-arapot ngaya ako. Ano, Mami, kumusta po? Na-surprise, magaling. Maugmangani ko. May nag-surprise. Hindi Hindi naman ko nagbe-birthday. Hindi ka nag-birthday, Mami, ngayon lang. O, at least, Mami, eto, naka-receive ka ng ganyang mga regalo, di ba? So, Mami, anong gusto niyo pong sabihin sa inyong pinakamamahal na anak na si Jovi? Ay, maraming salamat. Sa pag regalo niya sa akin. Ayun po. Matanong ko lang po, ilang taon na pong patay si Daddy? 5 buwan. 5 buwan. Ay, sorry to hear that po. Ano po ang kinamatay ni Daddy? Kidney. Kidney failure po. Okay, so, okay lang yan, Mami. Alam ko strong ka. Strong na strong, Mami. Smile ka naman, Mami. Ayan! So, ito ang ating lovely mother na si Mami Asuncion. Here at Biberon, samahan niyo pa rin kami upang ipablow sa kanya ang kanyang Raffabel's Cake. Hello mga ka-JFS! So live na live pa rin tayo dito sa Biberon at kasama ko pa rin ng ating Wonder Mom ngayong umaga. Halina't kantahan muna natin siya ng happy birthday bago niya i-blow ang kanyang gold candle at the count of 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Mommy, make a wish and blow your candle. Ay, namatay. Wait lang po. Take 2. Take 2, Mami. Take 2. Ayan, di nakita eh. 1, 2, 3! Yay! So, Mami, ano naman pong gusto niyo sabihin ngayong umaga dahil, yan, may mga regalo na kayo, Mami. May 3,000 pa kayo. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong mga anak? Pasalamatan. Maraming salamat sa pagregalo sa akin. So, pagregalo po ng gantong sorpresa. Tapos, ano pa po, Mami? Wala na. Wala. Nasa inyo pong anak. Sa inyo pong anak. Nasa po yung mga anak nyo? Ayan. Sino po mga anak nyo dito? Mga apo. Mga apo. Nasa po yung anak nyo? Anak. Sino po? Halika dito, ate. Halika dito. Since ikaw pa ang representative, ano pong gusto mong sabihin sa iyong mommy na nagse-celebrate ng birthday ngayon? Ay, ano po ni? Sa kuya, ano? Charot lang. Ayan, sige po. Ma, happy birthday. Sana, haloy pa kitang mag-iribanan. Love na love me itang mga makuapo mo. Kami ka, boss. Happy birthday, ma. Ay, naiyak ako. Nagiging emotional. Sige po, sino pa po, mami, yung anak niya po nandito? Wala, dumulag. O sige, ma'am. Ayan, Si JJ. Si JJ, alika po dito. Alika dito, asawa, representative na lang. Representative, ano pong gusto niyo sabihin? Ay, cute ng baby, tabi ako. Ay, tabi ako. Pero usog po. Ma, salamat sa gabos sa pag-alam sa mga Kiss naman po. Kiss niyo po si ma'am. Ayan! So, Mami Asuncion, happy birthday po ulit. Gusto niyo pong pasalamatan sa lahat po. Sino pong gusto niyo pasalamatan? Nagpapasalamat ako sa gabos na yaraw. Hindi. Ngunyan lang. Wala Opo. pa. Ano po? Sige lang po, Mami. Sige lang. Sa inyo pong, kahit po wala na si Daddy, sa inyo pong namayatang asawa, ano pong gusto niyo sabihin? Basta maraming salamat sa mga anak ko. Ay, thank you much, Mami. Isang I love you naman, Mami, tapos flying kiss na lang po. Wala naman ang asawa ko. Oo. Okay lang. Ano po gusto niyo sabihin kay Daddy? Nanonood si Daddy. Actually po, katabi niyo si Daddy. Oo. Yan. Dapat nandito pa ko na siya. Opo. Masaya pa. Anong gusto niyo po sabihin kay Daddy na lang? Magkalay siya sa Isang I love you na lang, Mami, tas flying kiss para sa mga anak niyo. I love you mga anak. Yes! Again, happy birthday po, Mami Asuncion. God bless you po, and alam namin sobrang saya mo naman kahit na nasa taas na si Daddy, ginagabay niya pa rin po kayo, and more birthdays to come po. Again, we are the JFS Battles and Services. We don't just create but we captivate. Abangan nyo ang dalawang card tracks natin mamayang hapon. Again, Mami Asuncion, happy birthday and have a blessed day today. Again, I am Ate Angel. We don't just create but we captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts.
Magbabay ka naman, Mommy! Bye!